Hi! Welcome back sa ating YouTube channel. So for today's video guys, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng YouTube thumbnail. Kung hindi ka pa na-subscribe sa ating YouTube channel, make sure to hit the subscribe button and the notification bell. So simulan na natin to. So first, kailangan mo natin ng PIXART or PIXELLAB. Kung wala pa ng PIXART or PIXELLAB, iiwan ko lang sa baba yung link para mas madali mong mada-download. So first app na gagamitin natin is yung PIXART. Pindutin mo lang itong plus. Tinumanap ka ng photos na yung gagamitin. So ito yung napili ko. Pindutin mo lang itong tools, pre-crop. So, pindutin mo lang itong select face. Select, tapos itong person. Yan, para mas madali siya. Tapos ito. Save mo na. Ganun siya dali. Yan. Ganun lang. Tapos, pag na-save mo na, next na app naman na gagamitin natin is yung PIXELLAB. Yan. Ngayon, nakikita mo yung tatlong tuldok sa taas. Pinutin natin. Tapos yung image size. 1280, 180 pareho. Baguhin natin ito ng 720. Tanda mo, 1280, 720 ang size ng thumbnail sa YouTube. Kaya ganun. Yan. Tapos, pinutin mo yung plus dito sa taas. Tapos, from gallery. Pamili kayo ng background na gagamitin nyo. So, ito yung background na gagamitin ko. Yan. Check lang. Tapos, i-drag nyo lang. I-drag nyo lang. Yan. Tapos, pindutin nyo to. Yan. Tapos, i-lock nyo para hindi na siya gumalaw. And then, kung gusto nyo pa magdagdag ng picture, ganito lang. Tapos, from gallery. Pili lang kayo dito. Pwede to. Yan. Check. I-drag lang natin ulit. Tapos dito. Pass ito. Yan. Ganyan. Kaya na bahala. Palagyan natin siya. Pwede rin kayo gumamit ng mga picture na PNG. Yung naka-transparent na. Yan. Muna. Check. Pag pinutin mo lang yung plus sa taas, ay ito pala muna, i-lock mo para din na siya gumalaw. Tapos pinutin mo yung plus ulit sa taas. Yan. Yung kinrap natin kanina sa PIXART, gagamitin natin siya. Gagamitin natin ito. Yan. Yan. Yan dito. Yan. Yan, kung gusto mo nang may guhit sa gilid niyan. Ito lang, si stroke. Yan. Enable mo lang. Tapos yung ganyan-ganyan. Kung gusto mo lang naman. Yan. Yan. Check mo. Tapos lock mo na uli para di siya gumalaw. Yan. Tapos lalagyan na natin siya ng text. Bigyan mo natin siya ng text. Yan. Sulat nyo. YouTube. Isa pa. Thumbnail. Yan. Isa pa. Yan. How to make YouTube thumbnail. Yan. Yan. Tapos pili kayo ng font na gusto nyong gamitin. Ito. Font. Meron dito sa recent na ginamit. Ito gagamitin ko. Kaya ito. Ito na lang. Yan. Ganun ulit. Font. Recent. Yan.
font recent. Tapos kulay ng, pumili kayo ng kulay gusto nyo. Yan. Ito. Kulay green. Tapos dito naman sa YouTube, kulay red. Kasi kulay red ang kulay ng YouTube. So, yan. Tapos dito naman, gagawin ko siyang blue. Yan. Tapos yung sa size naman niya, ito lang yan. Size. Ito. Yan, size. Size. Yan. Yan. Kung gusto niyo po lagyan ng mga stroke, yan, enable nyo lang. Hanap lang kayo. Yan. Yan. Kung anong swak sa inyo. Stroke. Enable ulit. Pili na kayo dyan. Kung wala dyan yung kulay na gusto nyo, pindutin nyo lang to. I-drag nyo lang. Kanan lang. Yan. Yan. Kung gusto nyo naman ng 3D, dito, enable nyo lang ulit. Yan. Yan. Adjust na lang. Yan. Enable nyo lang ulit. Adjust nyo lang. Yan, tapos mag-add ulit tayo ng picture. Pindutin nyo lang yung plus to sa taas. Ay, ito pala. Ito pala muna. Lock nyo na para di sila gumalaw. Tignan nyo ulit yan. Yan, gallery. Download. Ito. Yan. Yan. Paano umilalim yung picture na yun, pinutin nyo lang to, tapos drag nyo lang to pababa sa baba ng picture. Yan, ganun lang. Tapos yan, mag-add ulit tayo isa pa sa gallery ulit. Ito namang picture ng PIXART. Yan, ganun ulit. Para umilalim, i-drag nyo lang ulit pababa sa picture, sa ilalim ng picture. Yan. Yan. Sakto na lang. Yan. Tapos magdagdag ulit tayo. From gallery ulit. Yan. Ganun lang ulit. I-drag nyo lang ulit pababa sa picture. Yan. Kaya na siya simple, guys. So, kung hindi kontento, explore nyo lang tong app na to. May matutunan kayo dito. Madali lang naman siya gamitin eh. So, paguhin lang natin yung size niya. Maliit masyado. Yan.
So, ganyan lang siya kadali, guys. Kasi pindutin nyo naman tong tabi ng plus sign. Ayan, tapos save image nyo na. Ayan. Diba, ganyan siya kadali. So, thank you for watching, and please subscribe and like and share the video, and comment as well kung ano pang gusto niyo tutorial na gusto niyo matutunan. So, yun lang. Thank you.